Welcome back to my YouTube channel, or welcome to my YouTube channel. So what's good mga bossing? It's your boy Boss Sirk back again for another action video. So for today's video mga bossing, ang papanoorin natin mga funny videos na naman dahil sobrang dami ng problema nagaganap sa buong mundo. Mukhang kailangan ko ng 4 laughs, di ba? Pantanggal stress nga lang ba? Pang distress lang mga boss, no? Pantanggal umay ba? Ganun. So tara mga bossing, sabay-sabay natin 'to panoorin at sabay-sabay tayong tumawa. So, let's go. Angas. At least meron siyang perks dito, no? Pagka tinaas niya tong salamin niya, meron na siyang sabitan. Ang galing. Miguel! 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 Ang sama-sama ng ugali nyo. Bakit nyo pinagtripan si ate? Hayop. Uy! Tapoy! Ayop! Biglang nag-strike yun eh. Pataas tapos bang! Ano yun? Ano yun? Hindi ko nakita yun par. And his name is John C. Gagi! In-smackdown niya yung... Jesus. Yee! Lakas! Yee! Ano? Uy, gago! Nasira yung gulong, tol! Nakakatoy-tawa. Wala ka ano? Ang funny ng tawa niya, par. God, do it all. Ay, gagi! Shutdown siya. Kung... Aatakihin ka talaga. Hindi siya makatayo. Hindi siya makatayo. Sobrang lakas mo maghilik para ka ng barko. Man, everybody on FaceTime talking about you like Steve Harvey. Hey. Look, y'all really think he look like Steve Harvey? Huh? Lol. Ooh, what are you doing, Grandpa? Ooh! Ooh! Sakit! Oh my God! A lo que yo vine fue a Okay, esto. okay. Sayang. Papo de Samba. Uy, wawa naman. Oh, naman. Buri work. Buri. Ang funny nun, hindi siya umabot. Why naman like that? Hindi siya umabot, pare. Uy! Ano yun, bull? Pasok siyang lahat eh. Bull nga ata, pare. के बाद प्रोग्राम जारी रहा या खत्म हो नहीं नहीं प्रोग्राम किधर जारी रहा प्रोग्राम तो बढ़ गया Uy! Buti hindi tumama yung mukha niya sa mga bakal-bakal. Nagdidrill siya. Oh no! Lunch with grandparents was ruined. Oh.
Sanggala, parang ano yan ah, parang exorcism. Nagkatawa sila sila mamamul yung acid. Baliw ko na. Sa ulo. Hindi ka mabot. Kipaso. Bakit ka kasi ganyan bumaba? Hindi na ganyan bumababa sa hagdan, pare. Kaka. Ah, pero tú tienes lo. Aas! Binato. 괜찮아. Kinchana. Uy. 괜찮아요. हे प्रभु हे हरिनाम कृष्ण जगन्नाथ प्रेमानंद ये क्या हुआ? Sira. Ayun. Ô, quero me dar farinha. What do you do? Nothing, sir. Why? With this kind of canvas? Ano yun? Hindi ko na-gets yun, par. Bravo! Ginala niya yung mga tupa, baliw. Yo solo me pregunto por qué es que la gente inventa tanto. Sige, nananahimik kasi. Oh. Galing. Galing. Nananahimik kasi wala kang magawang matino. Oh no, parang lalabas ako. Dili ako magtok. Dili. Pilit mo. At least nakasakay siya. At least nakasakay siya dito, pare. Ang galing ah. Yeah. Tulog ka muna. Tulog ka muna, idolo. Wee! के बाद प्रोग्राम जारी रहा या खत्म हो? नहीं प्रोग्राम किधर जारी Ayaw रहा? eh. प्रोग्राम तो बढ़ गया. Sumabit yung damit niya, nasira. Wow. Ang galing ah. Uy! Nadamay pa ng 2 taon nanonood. Ayaw pumasok, pare. Ayaw pumasok. Ang galing ah. Ganon kabigat yun sa mento. Hindi tinanggal tsinelas niya. Kala niya ba bahay niya yun? Baliw. Nawala, di ba? Shake that booty. Shake. Galing ah. Ay, gagi, may nakahawak pala sa likod. Ayop na yan. Ay, nakakatawa doon, saya-saya nila. Anong reklamo si kuya? Yan nga na may mga flies, no? OA na yun. May mangyayari hindi maganda
Ganda rito, pre. Pre, yan na, pre. Pre. Hulog sila eh. Ganun din eh. Sayang effort ni kuya. Galit siya eh. Yes, someone's moving. Bro, he's just posing. He's strapped in there with it. He's not strapped. Gagi, oo It's nga. not real. It's fucking Ay, gagi. Fake siya, fake. Oh, sumasayaw kayo kahit anong tugtog, di ba? Emenene. Primera chamba. Naku, paano ka aalis yung hagdanan mo, pare? So, yun na nga po mga bossing. Maraming salamat po sa lahat ng nanood at kung nagustuhan nyo po yung video na yun, i-like nyo po ang ating video at huwag nyo kakalimutan mag-subscribe na rin. I-hit nyo na rin po yung notification bell. So, mag-comment lang din po kayo mga bossing kung anong gusto nyo i-react natin next time. Hanggang sa muli. Sirk TV out. Peace.